is your number one SM radio station. Love Radio. Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Bata pa lang ako ay sinasabi na ng marami na may malamya ako. Ipinanganak akong lalaki pero tila baga may pusong babae. Pangalawa ako sa 3 magkakapatid. Nung kinder ako, lagi akong hinahatid ng nanay ko papasok sa school. Pero nang ipinanganak ang bunso kong kapatid, naging abala na siya sa pag-aalaga. Dahil dito, hindi na niya ako maihatid sa eskwela. Isang beses pinakiusapan niya ang kuya ko na isabay ako sa school, pero ayaw nitong pumayag. Nagsimula silang magtalo kaya nagmagandang loob na lang ang barkada ng kapatid ko na si Kuya Obet. Ako na lang po maghahatid kay Leo sa school. Total, magkasabay naman ang oras ng pasok namin, ang sabi ni Kuya Obet. Simula noon, si Kuya Obet na ang araw-araw na naghahatid sa akin sa eskwela. Sa umpisa ay naging maganda naman ang samahan namin. Pero isang araw may nangyari na hindi ko inaasahan. Umuulan noon at papasok na dapat kami sa eskwela ni Kuya Obet. Kinailangan muna naming sumilong sa isang abandonadong kubo para magpatila ng ulan. Maya-maya bigla na lang ako niyakap ng mahigpit ni Kuya Obet. Hindi ako kumibo dahil inisip ko, normal lang ang aming ginagawa. Leo, maglalaro tayo ha, pero wag mo sasabihin sa iba, ang sabi ni Kuya Obet. Matapos niyang sabihin yon ay nangyari na ang hindi dapat mangyari. Naging paulit-ulit ang tila lihim na paglalaro namin ni Kuya Obet. Pagtungtong ko ng elementary ay nahanap-hanap ko na ang ginagawa niya sa akin. Nawala na ako ng gana na makipaghalubilo sa mga gaya kong bata. Nang mag-high school ako, doon ko lang napagtanto na hindi na pala normal ang ginagawa namin ni Kuya Obet. Kalaunan ay nagdesisyon na akong lumayo na lang sa kanya. Nang magkolehiyo na ako ay kung sino-sinong lalaki na ang nakakasama ko para pagbigyan ng dikta ng laman. Doon ko naisip na nakakulong na pala ako sa larong itinuro sa akin noon ni Kuya Obet. May mga pagkakataon na sinisisi ko ang sarili ko. Nandidiri ako kaya pilit kong inililihim ang bahaging ito ng aking pagkatao. Ngayon lang talaga ako nagkaroon ng lakas ng loob na ibahagi ito sa pamamagitan ng pagsulat dito sa tambalan. May mga panahon na kinakain ako ng lungkot at pagsisisi. Nakakaramdam lamang ako ng kapayapaan kapag nagdarasal ako ng taimtim. Bukod dito, malaking bagay na nakakapakinig ako sa programa ng tambalan. Kapag nakatutok ako sa radyo, nararamdaman ko na magaan pa rin naman ang buhay. Madilim man ang aking naging nakaraan, pero napakarami pa rin namang ipagpapasalamat. Sana po ay may mapulot kayong aral sa karanasan kong ito. Para sa mga magulang, maging mapagmatsyag kayo sa inyong mga anak dahil nagkalat lamang sa paligid ang mga mapang-abuso. Gaya na lamang na nangyari sa akin. Ang iniisip ko noon na isang simpleng laro ay pakikipagsayaw na pala sa demonyo. Ako po si Leo, isang tambalanista, at ito ang aking kwento.
Totoo yan. Ingat tayo. Maraming mapanuyo at mapaglinlang na mga tao sa paligid, di ba? Kaya nga- Mga anghel na nagpapanggap Correct, na anghel. correct. Ang mga Tama. tao nagpapanggap na anghel. Pero may buntot pala. Parang si Kuya Obet, 'di ba? Parang nagmagandang loob, Oo. 'di ba? Na siya na yung tagahatid, na siya na Correct. yung, yung pala may ibang hatid Tama. na nakasamaan. Kaya nga alam mo partner ngayon, hindi mo rin masisisi yung mga magulang kung bakit sila parang yung sobrang stricto. 'Di ba? To Yung the point na parang napapraning na, no? OA, oo, parang laging better safe than sorry. Parang gano'n. Ang lapad ng likod ko, nahirapan akong kamutin. Ang hirap abutin. Bigla mo na-realize. Samantalang dati abot-abot. Kasi ang kati ng likod ko. Tapos gusto ko kamutin, tapos ang layo. Ang lapad kasi. Sign of aging. Bakit sign of aging na naman? Kasi ako gawain ko Kanina din ka pa, eh. sign of aging. Nakakabuisit. Sige, mamili ka. Sign of getting fat or... Oh my God, parang walang mapagpilian. Hindi, doon na lang ako sa sign of... Aging. Hindi, Aging partner. diva. Sige, para mas maganda. Sige, At least may diva. Sige. Okay, fine. Sign of aging diva. Kasi mahirap na maabot. Sinyalis ng pag-unlad. Kasi- Sign of getting fat. Okay. Diba? Kapag pansinin mo, nung mga wala kang pambili ng mga pagkain na Oo. gusto mong kainin na masasarap, di ba't patpatin ka? Nung kaya mo nang bumili, hindi ba tumaba ka? Oo, diba? So, sign of pag-unlad. Yan. Para Sign of hindi progress. para yan. para hindi masakit sa kalooban. Ako na-realize ko. nahirapan ako. Oo, kaya ako din pag nag-scrub ako sa naliligo ako. Oo. Dati naabot ko talaga yan. Ngayon hindi na, Oo, no? nahihirapan. So, Sabi ko, dito yung parting to ng likod mo. puro Hindi, tigyawat. hindi nasasabon. May tiktik dyan, Pag isa partner. nakakamot ko, ba't parang ang dami libag? Hindi na kasi umahap. Hanggang dito na. Kaya minsan bumili ako ng pang-scrub na may tangkay. Yun yung sabihin ko sa'yo. But partner, there's a technique, diba? Hindi ka na dapat bibili ng lufa ng ganyan lang kasi Oo. hindi mo na talaga siya maaabot. Kasi pwedeng masakit sa likod, Oo, kaya. pwedeng malapad na yung likod mo. Katulad ng akin, diba? Pwedeng ganon. So, kaya create yung may tangkay. Yan. So, yun naman talaga yung purpose. Pag Oo, hindi mo siya abot. Correct. Yan. So, hinayaan ko lang. Sabi ko, tumatanda na talaga ako. Sabi ko, dati naabot ko pa yan eh. Oo, sign of aging diva din. Pag ganun, hindi na ganun ka-flexible yung mga kasukasuan natin. Unlike Tsaka pag dati. aray! Para may pumuputok-putok. Mga parto, may lilipatan kaming kondo. Walang elevator. Eh, Third floor lang naman. Okay. Pero partner, ramdam ko talaga ang sakit sa tuhod. Pero sabi ko, Lord, siguro ito yung paraan mo para mag-exercise naman ako. Tama, Yan. tama. Diba? Doon mo na lang sipin sa angulo na Oo, yun. totoo yan. Anyways, na-distract ako. Nakalimutan tuloy. Nakalimutan tuloy natin si Leo. Sorry na. 'Di ba? So, yun yung sinasabi natin na mabalik tayo na may mga magulang na minsan parang ang OA sa pagiging stricto na parang hindi talaga sila pumapayag o kaya kung papayag man sila na to the point na yung iba nagre-rebelde na lang kasi total hindi na mapapayagan o kaya yung mga Correct. iba nagagalit, 'di ba? Pero kasi siguro nanggagaling ito sa fact Oo. that the world is abusive. Madaming Correct. mga tao dahil sa exposure nila sa media, 'di ba? The exposure sa kabastusan, sa kalaswaan, Tama. 'di ba? Na Sa violence. oo, sa violence na posibleng maging dahilan kung bakit pwedeng malapastangan yung mga bata. Totoo Kaya naman. ganun yung mga magulang na parang hindi ko allow na mag-commute, hindi ko allow na magganyan. Yung Boy, mga compare ganun. mo talaga kasi nung kabataan nung panahon natin, partner, nung mga bata Ito na pa naman tayo eh. talagang malaya tayong nasa kalye. Totoo yan. Hindi ko alam kung pinabayaan lang tayo ng mga nanay talaga Oo. natin or ang panahon talaga noon Mas ay safe. mas safe kumpara sa panahon ngayon. Kasi tanda ko nakakarating ako kung saan-saan. Ilang barangay yung natatawid ko. Nakakapunta kami sa gubat, sa palayan, nang minsan hindi nga alam ng mga magulang namin, uuwi nila kami putikan, oo, tas madungis. alam lang nila na safe ka. Oo. Alam mo yun, parang alam nila, pati yung mga kasama mo, kilala nila. Totoo. So, parang alam nila that you are okay. Yes, Ngayon pero kasi ngayon, hindi eh. dahil sa mga napapanood natin sa TV, online, Correct, totoo yung mga yan.
mababalitaan natin sa mga kapitbahay natin. Tapos makakarinig ka ng balita na may kidnap for ransom, merong puting van na nangunguha ng bata, may mga balita na ng mga nangunguha ng mga organs ng mga bata, yung mga nag-CR lang hindi na nakalabas o nung nakalabas man tulala, 'di ba? Correct. Yung tipong kwento nga lang na nalingat yung nanay at tatay sa mall. Correct. Biglang nawala yung anak nila. Tama. Tapos yung pala malaman nila napahamak na. Tama. So napaparaning talaga yung mga magulang. So ang tendency, dito ka lang anak, kailangan lagi kitang nakikita, nasa bahay lang. Yun lang. Kaya tuloy minsan lampa. 'Di ba? Hindi nakakalabas ng bahay, yan tuloy hikain. Konting alikabok, 'di ba? Tingnan mo tayo, kailan lang naman tayo nakaramdam partner ng Na malinis-linis na bahay. kaya sanay yung sikmura natin, Oo, ganyan. Sanay yung baga natin. Oo. 'di ba? So anyways, kaya kumbaga parang hindi natin na masisi yung mga magulang. But then again, mga magulang, hindi din naman natin pwedeng pabayaan na maging mahina yung mga anak natin. So yung mga iba, Tama. ang ginagawa nila partner is they teach their kids Ano yung linya mo? self-defense. Ano yung Prepare the child for the road. Do not Yes. prepare the road for the child. Tama. Wag mo nga ihanda mo yung anak mo sa laban o sa kalsada. Wag mo ihanda yung kalsada para dun sa bata. Kasi minsan yung ginagawa natin anak ka, nakaayos na yung lahat. Dadaan ka na lang. Totoo yan. Tinanggal ko na lahat ng mga lubak, tinanggal Correct. ko na lahat ng mga obstacles, tinanggal ko na lahat ng Komportable sa'yo, no? maglalakad ka na lang, mali. Tama. Kailangan ang ituturo sa bata maging matapang. Anak, dapat maging matapang ka. Oo. Kasi yung dadaanan mong road o yung dadaanan mong kalsada, maraming lubak yan. Tama. Kung patanga-tanga ka, Nako. madadapa ka, mababangasan ka. Tama. Diba? So guidance yung ibibigay natin. Oo. Huwag nating i-prepare lahat para sa kanila at magkaroon ng Kasi komportableng buhay. Although, yeah. Naiintindihan natin na parang we prepare a comfortable life for them. Kasi syempre, ayaw nga natin na mahirapan sila. Pero we also want them to learn. Oo, kasi eventually, mamamatay tayo eh. Tama. In the end, mas matanda tayo ng ilang dekada sa kanila. So, ibig sabihin, in the end, sila yung matitira sa mundong ito. Tama. At dapat marunong sila. At dapat matapang sila. Kung hindi, sila yung mga maluloko. Tama. Yan yung mga mabibiktima ng ma-e-estapa Na yan. mabubudol-budol. Oo, mabubudol yan. Kasi patanga-tanga Maluloko ng jowa. Oo, maluloko ng jowa, ma-e-estafa, mabubudol, ganyan. Kasi nga, hindi naturuan maging matapang, tsaka maging matalino, tsaka maging wais. Kaya nga yung ibang mga magulang, bukod sa mga yung paarte-arting tinuturuan yung mga bata ng mga arte-arte mga bagay, ang isa sa mga tinuturo sa kanila ay self-defense. 'Di ba? Correct. Yung mga iba tinuturuan ng martial arts, pinapag-aral ng mga ganun para alam nila kung anong gagawin nila. Kaya Tsaka pala yung bata nakita ko may baong may yung pang spray. Pepper spray. May pepper spray. Alam mo, partner, hindi ko maintindihan yung purpose ng pepper spray. By the time na nakuha mo yung pepper spray mo, may ganun ka na. Di ba? So dapat Di ko talaga handa. magets eh. Lagay mo sa Saan mo lalagay? pinaka-accessible na parte ng katawan mo. Oo. Cleavage. Ikaw. Ayan na yung kalaban. Oh, di ba? Gawin Kasi ikaw. partner, kung cleavage pa, dudukutin mo pa kung malalim. Paano kung wala? Kung wala pang papaglalagyan. O at least yung ikaw partner, may sasabitan mo, tanga ka nga lang. Pero at least, hindi ka lalapitan. makita nila. Sasabihin na magnanakaw. Ay, ready to? Naku, may pepper spray. Hindi, actually, hindi niya na nga kailangan bunutin, partner. Oo. Ganunin niya lang. Simplihang galawan lang. Talo na kalaban. Di ba? Kasi, I get the idea of a pepper spray Yes. for self-defense. But, in moments of emergencies, hindi mo naman kasi siya laging hawak. Dudukutin mo pa sa bag. Oh, paano kung yung bag mo katulad ng bag ko na ang daming laman? Diba? Ang alam mo, pepper spray. Oo. Yung pala- Lipstick. Pilit kang gano'n ang gano'n. Siyempre, matataranta ka nun eh. Oo. Oh, emergency Diba? yun eh. Ang pepper spray para pare-parehas lang naman. Oh, diba? Oo. Paglabas mo, diba? Mentos spray. Tapos Nalakad ka na in times like this, you need Mentos. Nalilito, natataranta. Ay, mali, juicy fruit pala dapat. Sarap ba kasi yun? Diba? O paano kung ang bag pa katulad ng nanay mo, partner? Oo. May kandila. Nalilito, ang dami. Ang daming laman. Si Nanay Leon, hindi ko makakalimutan talaga yun, yung nanay ni Chuper. Pupunta po kami ng Baguio. Noong time na yun yung Ondoy, no? Oo, Yun yung Ondoy. Ondoy. So, syempre, hindi lang naman, kahit
na ang Ondoy ay nag-hit sa pinakamalakas sa South. Tacloban, yun. Syempre, pag nasa Baguio ka, ramdam mo pa rin naman yung rains, although not as much. Ganon. So, medyo tinamaan, ibig sabihin, may nag-brown out doon sa hotel. Natuluyan namin. Sila lang po ang may ilaw. Kwarto lang. Gulo sila talaga super. kami. Bakit Sinabi- kandila yung nanay ko? May Hindi ba sa sperma? Yung sperma? Ano? Kandila Kandila. Pascal? Ang laki. Pang Lenten season. Pang binyag. Bang isang lingguan. Handa. Meron, paano kung katulad ka pa nung nanay ni Chofer, di ba? Na ang daming laman ng bag. Bago mo pa mahanap yung pepper spray, nakuha mo muna Mentos, Joseph Root, Kandila. Bago mo mahanap yung pepper spray. So I suggest, dapat makaisip ng self-defense that's really easily accessible. Kung halimbawa, wala kang access to learn the martial arts, yung mga technique of self-defense, yung mga, wala kang perang mag-taekwondo, aikido, takbo, yan, yung mga ganon. Yung mga madali, na parang gaganon mo yung ilong mo. Di ba, partner? Yung gaganon mo yung ilong mo, tapos May lalabas sa spray. may lalabas sa spray. Mag-sprinkle siya ng lason. Hindi ba, partner? Sana, may mga ganon. Kasi dapat nag-evolve din. Oo, gets mo ang ba, partner? self-defense. Kasi Tama. hindi pwedeng laging martial arts kasi hindi Oo. naman lahat interesado na matuto ng martial At saka arts. hindi lahat may pera eh. May pera at saka oras. Kasi it takes money and time Oo. para pag-aralan yan. O, di ba? Kung may makakreate na gano'n, yung parang insert mo lang sa may ilong mo tapos dipindutin mo tapos, di ba, may lalabas na lason. Ewan ko, kakapanood po ito ng cartoon. Mahirap po talaga pag may anak na bata sa bahay. Ganito po yung mga naiisip. Sorry na. Nakanood to ng PJ Mask eh. Mga panlaban sa Bindod lang ilo, may pang-defense na. Hindi kasi gets mo, partner, ever since Wala hindi nakaisip pa man, nun eh. hindi pa man Ikaw lang. hindi pa man masyado magulo yung mundo, hindi Oo. ko na magets yung idea ng pepper spray. Ewan ko, siguro palibasa it won't work for me kasi magulo yung bag ko eh. Kasi yung idea na hahanapin mo pa siya sa bag mo, at saka ang weird kasi kung halimbawa lagi mo siyang dala, nahawak Oo. mo, wala ka ibang bit-bit. Tsaka sobra mo naman praning Oo. na lagi mo siyang hawak. Eh, unlike kung halimbawa easily accessible, hindi ba sa loob ng ilong? Halimbawa, sinasabit sa tenga ng mga maliit na bagay, ganon. Yung mga chips lang, Oo. mga ganun pwede. Tapos magkaka-superpower ka. Nicole Riala becomes outlet! Diba? Hindi, mga ganon. Wala lang. Pero di ba ka malito ka? No, bakit? O nataranta ka, di ba, pepper spray, akala mo, burger. Breath spray. Breath spray. Diba? Magkakapareho ng Di ikaw yung itsura namatay. yun. Diba? Totoo yun. Namamadali ka. Okay, lasing ka, nasa bar kayo. Ay, may kahalikan ka mamaya. Ang ganun ka tapos. Namatay ka. Kasi di ba, Hindi pala. breath Lason spray pala. o lason pala yung na-spray mo. Feeling ko legit tong usapan natin ng 10 minutes. Na hindi na tayo nag-reflect doon sa kwento. Feeling ko talaga. Feeling ko legit. Hindi, ang pinag-uusapan lang natin, na parang kailangan matuto tayo mag-depensa. Tsaka kailangan ma-distinguish ng bata kung ano yung laro sa hindi na laro. Kaya nga Tama. natanda mo nung isang araw, yung kinikwento ko yung video na napanood ko na children, especially mga, hindi lang actually babae, pati lalaki, batang lalaki to eh. 'Di ba? Itinuturo sila sa kanila yung tamang body parts. Correct ka. At ina-explain na hindi dapat yan hinahawakan ng kung sino at ano talaga ang tawag din sa mga pribadong parte ng katawan at gano'n. Tas hindi dapat i-entra sa kahit kanino, kahit sandali. Tama. Kasi hindi mo talaga masasabi, nako. Ang talaga intensyon naman. ng tao sa'yo, Kasi akala hindi mo mo alam- nagmamagandang Oo, loob, akala mo eh. mabait sa'yo yung pala may hidden agenda. Tama. Totoo yan. Ako, proud ako na tinuro sa akin talaga yung napakaraming mga gawaing bahay na nung bata ako, inis na inis ako na pag-uutusan kang maghugas ng plato, magbunot ng sahig, magigib ng tubig, maglaban ng sarili mong damit. Pero hindi mo pala napansin nung lumaki ka, mapapakinabangan mo pala yung mga bagay na Totoo yan. yan. Kaya tama yung sinabi mo, partner, hindi mo ilalatag lahat sa bata ng ang komportableng buhay. Dapat Hindi. matuto din sila ng pakonti-konti. Tsaka dapat alam nila na mahirap, na pinaghihirapan
pag-usapan ng mga bagay-bagay. Kaya Correct, nga, ang mahirap sa mga bata ngayon kasi ang bilis ibinibigay sa kanila ang lahat eh. Kaya tuloy nagmamadali Laging sila. red carpet ang binibigay natin sa mga bata. So, Hindi ko alam, kasalanan din natin, binibigay kasi natin. Pinapamper natin masyado. Siguro kasalanan din natin kasi nung mga bata tayo, hindi sa atin binigay. Kaya parang feeling natin, pag may mga anak tayo, ibigay na lang natin. siguro balance. Wala namang masama, Pero alam mo, syempre. partner, magaling si Lord eh. Naitanong ko na yan sa kaibigan kong Wais. Sabi ko, paano yun? Hindi naman sa palagay ko, kung paano ako lumaki na mahirap, hindi yun mangyayari sa palagay ko. Sa tingin ko, sa ngayon ha, hindi naman natin masasabi yung future, hindi siya sa ngayon mararanasan ng anak ko. So, paano siya magiging wais? Nasasabi ng kaibigan ko is that, huwag kang mag-alala, may ibibigay ang Diyos na ibang problema dyan. Yes. So, yun eh. Kasi kanya-kanya tayong problema. So, kanya-kanya tayo ng paraan para maging matapang. Para matuto sa buhay. Correct. 'Di ba? Kasi alam ni Lord ang ginagawa niya. Lagi kong pinanghahawakan. Alam ni Lord kung ano ang ginagawa niya. Trust the process. Yun. Yes. And thank you very much, Leo, for being so open to share your story. Hindi madali yung kwento mo na i-share. It's not Tama. a regular story and it's a story na talagang hindi talaga Parang it will haunt you Oo, but you shared with us and we are happy kahit papaano na during the times that you get to listen to the tambalan kahit papaano nakakaramdam ka ng ng kapayapaan. Di ko rin gets kung paano 'yon. Dahil ang ingay naman namin, wala rin naman kaming kwenta, pero salamat. Tsaka tamang option 'yun. Choosing to be happy. Yes, matuto ka pa rin tumawa sa kabila ng yung pinagdaanan. If you can find ways to let go of your past, then do it. Correct. 'Di ba? And thank Just you. Be happy. Salamat for being open. And salamat for sharing your story with us. At kung ikaw, Kabisyo, ay meron ka rin kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede nyo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Mali mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send Go, na. go, go! Mga Kabisyo, gotta go. Enjoy the rest of your day. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Juper. Na nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang programang Walang Problema, Hey Tambala Na, ay hatid sa inyo ng It's your number one SM radio station. Love Radio. Gusto ko yan.